Alas 6:20 ang oras po natin po sa detalye po ng ating balita. Halos 115 kilo ang hininalang shabu po na may tinatayang halagang mahigit 780 million pesos ang naibalik sa mga awtoridad matapos matagpuan ng mga mangingisda sa magkakahiwalay na lugar sa Bolinao at Agno, Pangasinan kahapon. Alauna ng hapon sa may barangay Balingasaw, Bolinao, isang mangingisda ang nakita ng dalawang puting sako na palutang-lutang sa dagat. Sa isinagawang inspeksyon ay nadiskubre ng mga otoridad na naglalaman ito ng nasa 50 vacuum-sealed na plastic packs ng hininalang shabu. At 25 sa mga ito ay may label na freeze-dried durian at 25 ay may label na refined Chinese tea. Ang halaga ng nakuwang droga ay tinatayang 340 million pesos. Makalipas ang halos 30 minuto, sa parehong barangay, isa pang mangingisda ang nagsauli ng dalawang sako ng naglalaman ng 43 na vacuum-sealed packs ng hininalang shabu. Ang mga ito ay nakalagay sa isang berdeng pakete ng tsaan na may markang The Guanyin Refined Chinese tea na tinatayang aabot sa 285.6 million pesos ang halaga na naturang kontrabando. Samantala, bandang alas 3 ng hapon sa may barangay Boboy, Agno, Pangasinan, tatlong mangingisda naman na nakapulot ng dalawang sako ng hininalang iligal na droga na palutang-lutang din sa dagat. Sa isinagawang investigasyon, natagpuan po ang 23 kilo ng hininalang shabu na may gintong pakete ng tsaan na may label na freeze-dried durian at may mga numerong 66 na nakasulat sa asul na tinta. Tinatayang nagkakahalaga ito ng 156.4 million pesos. Ayon sa mga otoridad, posibleng bahagi ng mas malawak na operasyon ng pagpupuslit ng droga sa dagat ang naturang mga kontrabandong ito na maaring lumutang upang hindi mabisto. Nasa kustodiya na ito ng otoridad ang mga ebidensya habang nagpapatuloy pa ang mas malaliman na investigasyon upang matukoy ang pinagmulan at dapat sanang pagpupuntahan ng nasabing droga. IFM News. IFM News. IFM News.